Ayan guys, ito po ang kaganapan ngayon dito sa Barangay San Ignacio, sa San Pablo. Malakas na po ang hangin at ang ulan. So nandito lang po ako sa loob ng bahay namin, dito sa may bintana. Kasi mahirap po lumabas. Delikado po. Ayan po, nililipad na po yung bubong. Natutuklap na po yung bubong ng aking kapitbahay. Ay, nakakatakot naman ito. Tayo sa labas. Try po natin lumabas. Pero dito lang po sa may pinto. Nanahimik po siya pansamantala, pero mamaya po ay magsisimula na naman po yan lumakas. Naririnig niyo po ba yung hangin? Sumisipol. Naririnig mo? Lobat yung cellphone ni Kuya? Hindi po. Akin na nga sabihin mo, hiram sa namin. Salamat. Salamat, ka-vlog, Rainier. Ingat din kayo dyan. Thank you din sa pagturo sa akin kung paano mag-live. Rainier, di ko alam to. So, pagpasensyahan nyo na guys ha. At ako'y bago pa. Bago lang pong gumamit sa StreamYard na ito. Sabi mo, akin na nga. Ay, wala na? Wala. Malayang po kasi.
Ayan na naman, lumalakas na naman. Thank you, Rainier. Ingat din kayo dyan. Sensya na hindi kita ma-replyan. Hindi ko alam kung saan magre-reply. o dapat bang mag-reply dito? Hindi ko alam ha, pasensya na. Thank you. Kahit pa paano na-open ko yung tinuturo mo sa akin kanina. Dito ako sa loob, guys, ha? Kasi ako'y natatakot. At baka, yan na, ayan na po, oh. Na yung... Dito ako sa ano pala. Yari yan! Dito ako sa bintana. Patayin mo ilaw, Ben. Ito lang po ako sa may bintana namin. Ayan yung mga puno ng niyog. Wow. Elizabeth, Elizabeth, ikay sipunin. Kanina ka pa. Ganyan ko kaya guys, para kita lahat. Nakatabingi naman. Tingnan mo nga, Dad. Dad, tingnan mo na. Sa YouTube. Tingnan mo na. Cool. Hindi pa po. Ayun na, guys. Alakas na naman. Ala, grabe. Grabe naman. Yun. Tingin nyo lang. Ika, ganito ko. Kahit ginanyan ko, paano kaya ang ano nito? Nawala? Nandyan pa. Nawala sila mga. Guys, ang lamig. Nandito ka sa may bintana. Sa lamig na hangin. Ang location ko po sa hindi pa nakakaalam, ang location ko po ay sa Barangay San Ignacio, San Pablo City, Laguna po ito ha.
Kung wala naman pong sadya na paglabas, eh wag na pong lumabas kasi delikado po ito. Nakakatakot. Ako'y takot lang at baka ako'y madala ng hangin. Yan guys, oh. Yung bubong po ng aking kapitbahay ay winawasiwas po. Mamaya ulit guys ay ako po'y mag-live stream ulit para ma-update po kayo kung ano pong nangyayari dito. So, para po makatch niyo po ako sa aking live stream ulit mamaya, subscribe niyo po ako tapos click niyo po yung notification bell para ma-notify po kayo kung kailan po ulit ako magla-live stream. Malakas yung hangin. Alam niyo guys, kung itong punong mangga ay hindi po nakasandal dito sa may poste ng Meralco, malamang po ay ito po ay nabuwal na. Gusto ko pong lumabas, pero ako'y natatakot pong lumabas. Huwag kang magugas, malamig. Mag-alcohol ka. Pag itong cellphone ko ay nabitawan ko, good luck. Kumusta po kayo dyan sa location nyo? Sana po ay okay lang po tayong lahat. Huwag pong lalabas. Kung wala namang pupuntahan na importante, mag-imbak na pagkain, tubig na inumin, pati na din po pang hugas at baka mamaya ay, masira yung mga tubo ng tubig. Wala po tayong magamit. Mag-charge na din po kayo. Baka po mamaya mag-blackout.
Dad, natingin. Sis, natingin sa cellphone. I-charge mo nga yung ano, yung tawag dito? Power bank. At maglulubat na ako. Sige na. Ay, kunin mo na lang yung ano. Kunin mo na lang yung extension. Saan na ba? Saan? Birthday po pa na ni Kuya Aquiles. Binati ko po. Sabihin mo, naka-LS na po si Mami. Saan mo? Tapos, Hindi po yan. May, kanina po nag-send po ako. Hindi na po nag-check. Kasi po wala pong load. Sige na, ulitin mo lang. Ayaw po.
Guys, mamaya ay susubukan ko pong lumabas. Pero dito pa rin po, susubukan ko lang po. Ayan po, oh, may natumba na po na puno ng papaya. Sa baba. Kuya Barry! Kuya Barry! Kinuhan niyo po ang kanyang mga, yung bunga ng kanyang mga papaya at natumba po. Mamaya-maya guys, pag tumila, medyo lalabas ako. Natakot kasi baka po kasi lumipad yung matanggal yung yero.
Lulupat ko po yung cellphone ko.
Pumasok na po muna ako guys ha. Thank you Ate Grace. Ang lamig eh. Pinasok ko na yung aking kamay. Nilalamig na ako. Thank you Ate Grace ha. O ate. Ito na yung te. Hindi kita ma-replyan te ha. Hawak-hawak ko kasi dito sa isang kamay ko yung cellphone. Update lang po guys, ang location po natin ay sa Barangay San Ignacio, San Pablo City, Laguna po ito. Oo, ang lakas. Ang lakas. Dito nga lang ako sa taas ng sa bintana. Doon na tawag si Obet. Doon mo na, text mo na lang sa messenger. Naka-live stream ako, ha? Lobet! Law! Law? Kay kuya mo, tumawag ka, naka-live stream ako. Law? Law?
Kay Kuya. Wala tuloy. Ayun, nandiyan pa. Kala ko nawala. Sorry, napindot ko. Tumawag kasi sa akin yung kapatid ko. Kapatid ng asawa ko. Pasensya na po. Napindot ko lang. Ang lakas na. Jade! Jade!